Morning. Pupunta kami ngayon ng Kabuyaw. Tinabot din na kami guys. Pupunta ng Kabuyaw. At may report ang aming truck doon. May tagas na yung radiator. I-checkin natin guys. Kita-kita na lang tayo doon sa location guys. Tinabot na po kami. Yan guys, nandito na tayo sa radiator shop. Checking kung saan talaga yung butas nito. Kasi pagdating namin doon sa truck, paklas din siya eh. Nakasan ang driver. Kaya lang, hindi siya nahihinang. Kasi plastic siya. Palitan. Sa ngayon, magiging ganito na siya. Bapawitan ng ano. Ito nga, ito rin. Guys, ayan yung butas. Guys, inisan na. Napalapag yung isang radiator. Silicone gasket. Kinabit na namin. Ayan o.